isyu katapang ang mga opinyon kan barangay. Tingog ning barangay sa DWRL Radyo Sense as in 88.31 FM. Si Alvin Liogit sa Tingog ning barangay. Ini po ang sa indong board member Vince Baltasar, kang probinsya ng Albay. Nagpapaabot kimaugmang Pasko asin masaganang bagong taon. 1, 2, 3, let's go! DJ Torrance on the mix. Marhay na pagkaaga po sa gabos na mga parantabay niya to. Aldaw na kita nin Lunes, pizza 23 sa bulan tabi nin Disyembre 2024. Sarong aldaw na sana. O duwang aldaw antes mag-Christmas. Duwang katurog na sana di. Sige. Merry Christmas na sa sendo gabos. Mga amigo, mga kawan, mga kabahagi. Sa mga drivers na nakantabay ko dyan na pagkaaga, good morning po. Sa may mga birthdays ko dyan, maligayang happy birthday na sa Sendo Gabos. Sa may mga kamatian naman, get well soon. Kami po naglalaom na nasa marhay kamugtakan sa mga oras na ini na dainin pagmamati na anuman ang katabayaadan sa sendong mga hawak. Buwan niya na pag-aldaw nin Lunes. Ultimo na ngunyan yung kwan ha. Grabe ka sudma sa traffic dyan sa may mga mall. Ha? Domingo, grabe sa traffic ha. Sibot kita bata nag-uran. Nag-uran. Natapang may pulis tang traffic, grabe. Sa daw din daw, pabayain na sana nindo, taan mga drivers, tatao man yan magbigayan. Nasa, kwan lang kamo, duman lang kamo sa gilid, tapos pag nag-robot, saka kamo mag-intra. Saka kamo makiaram. Man mo yan, aluyon po. Ha? Aluyon, grabe so traffic kaso hapon ha. Digdi sa Legazpi. Nagdigdi akong mga alas 2 gayon. Sin pagkahapon, grabe. Sa Kabagasan. Sa Kabagasan. Ege. So, sundo yan ngunyan. Pero ngunyan, may laog pa po kita sa trabaho, sa opisina. Igwa pang laog. Tapos, sa aga, holiday na. Holiday na sa aga po tabi. Tapos, sa pizza 25, duwang aldaw yan, holiday. Kita makwan sana, no? Ano yan. Tapos, magagrabe ngunyan kaya grabe ngunyan an holiday. Grabe ang papaswelduhan ngunyan. Igon mo yan, ha? Dangugunin doon holiday ngunyan, ha? Pizza 24. Pizza 25. Pizza 30. Pizza 31. Pizza 1. Limang aldaw bagang surunudan.
times 2 times 2. Ang 31 tapos 24 nasa kwan lang yan, sa aga times 30% lang yan. Pero ang pizza 1 tapos ang pizza 1 nakalampas na, no? Nakalampas na. Pero ang pizza 30 Rizal Day ba? Rizal Day, that is regular holiday. Tapos pizza 1 regular holiday po. Saka times 100%. Ayan. Medyo magugulpingon yan so mga kwanta, mga employer ta. Magugulpisin dangon yan. Okay? Ngunyan na surilduhan na ini sa kabagasan. Anyway, ano po ang satuya ng mga bareta ngunyan na pagkaaga? Oy, ang kulibat ko pa rin ha, may tropical depression pero arayoon man po tabi sa to. Para naman so sa Mindanao dahil naman nakapiktar po tabi yan sa to. Tapos na ito. So digdi naman po tabi sa may Luzon area. Nakapiktar po tabi kaya mauran. May signal number 1 ngunyan eh. May signal number 1. Pero sabi ko sa ito po tabi, ang pinaka-importante maging maingat kita tagrabe ang uran. Ang sabi, sundo pa da po tabi ining New Year, no? Sundo pang New Year tag-uran na ini. Sundo pang New Year ang tag-uran na ini. Kaya baga iyon na yan ang sinasabi ta eh. Iyon ang pinagsasabi ta. Kay rakso mga kwanta, mga paralawod ta. Mahalo na ang sira kasudma may nakapreser kaming sira duman. Matagaso na. Tapos abo ko kwanta, nasawa na ako. Sawa na ako ka itong mga sirang ito. Tali ito duman sa samuyang negosyo. Kasudma, gusto ko kuan man ki suturingan bagaturingan. Anabakal ko iniding ko na day totoo benepisyo ata so naka suparatinda kasi dapat maingat ka kayan. Lalo na kung dengya na ubos ka so hapon, pwede mo pan itinda pagkaaga, no? O otro aga pa, pwede mo itinda. Kaya lang, ang kaipuhan po tabi kayan, yung matanos ang pagkaka-yelo mo, pagkaka-yelo mo. Dapat po, dahil mo yan ipagparabugtak sa papag. Ang magbubugtak sa papag, so babakalundang po, paghahapot, tapos pirmi lang nakakuler, tadaya na ano ang sira, nasa yelo. Pero kung ibinabaw mo na yan, tapos ibubugtak mo gira tadaya na ubos, ibubugtak mo giraray na hapon, binabaw mo gabos, talagang kwan yan, lupak yan. Lupak yan. Iniling ko po, totoo ako magilingkaan kung raot na, maski malamti na. Sabi ko, malamti o ng sira mo Tinuruan ko kung paano, sabi ko, sirin ka ng pag-ibukan ha. Tinuruan ko, takita baga. Ayaon man dyan sa industriya yan. Sabi ko, sirin kayo ng pag-ibukan. Bugtakan mo din tubig, bugtakan mo din yelo, day ka man, ura ka man digding dagat, bugtakan mo kay yelo, bumakal ka ki asina sa 2 kilo, kutawon mo duman sa kuan. Maski sugri po lang, bugtakan mo, kutawon mo. Tapos, sa kuan, ibugtak mo susira, tama lang yung sundo kung sa nakaabot susira, duman man ang tubig. Tapos dahil po para bugtak sa papag tangan inabakaw si ringkan iniling ko so ilingon doon hasang pag anhasang malamti na bay nakaan anhasang malamti na dahil nakaan iniling ko so hasang ay okay pa man mapulahon pa man so hasang gustong sabihon maray pa kaya lang sala lang so proseso kan pag preservar kan sira yun yan ha tangon yan mahalon talaga ang sira maski sa takulang talaga ang supply kan sira ngunyan. Kulang ang supply. Di ka man pwedeng mabuhay na puro kalang karne. Maray kan so pigkikilaw iyan tayo. Kaya tangon niya na panahon na ini, ang panahon na ini, di ka mo sabihon ko sa indo po, pag December, January, February, ang panahon na yan, kulang man talaga ang supply. Dakul ang demand, kulang ang supply. Diyan pigruluwas so inaapod na mga DVD. So mga naka-storage kanina, mga tulong bulan na naka-storage. Okay man yan, dahil man ki problema po. Dahil ko magtubod na ang sira, pigpupormalin. Dahil ko magtubod kayan, dahil man po ki pigpupormalin na sira.
Yan po ang sabihin ko sa inyo. Tawas siguro pwede. Tawas. Tawas. Tangani na dainag mumuting so matakan sira. Tawas. Malinigon yan, tawas. Pero dahil man na nakakaano sa tao ang tawas. Taday man, ugasan mo man. Dahil mo yan pigpopormalin. Iyan po na inaapod na so mga naka DVD na apod kaya nakakahon-kahon yan. Sip yan po, sip yan. Why? Yan po, dinakop yan ka ito. Tapos, tinuyon talaga na pag off-season, araw kining off-season, pag rulayan tango na ini, dakol talaga ang reklamo niyan. Bata mapasko. Pag off-season po, nasiring ka ini, ang off-season po digdi sa tuya is holiday season. December, January, February. Yan, siringan ka, tamo kusugo na namihan digdi sa tuya. Pigluluwas na yan ng mga naka-storage na yan. Pero yan, dinakop yan ka ito 3 months ago or 5 months ago, dinakop na yan po tabi. Pasiguro talaga yan. Ibibugtak yan sa storage facility. Naka-freezer. Naka-freezer. Pero dapat na pagyaon dyan, lutuon tulos nito, tamararaot yan. Taloy nang dinakop yan. Pag naumayan yan dyan, tapos wala na so lipot, mararaot yan. Pero kung kaunon nito, okay pa yan, di man ki problema yan. Dahil man ki problema lang. Kaya lang, dahil mo pwede nang sabawan. Dahil mo pwede nang bugtakan kisuwa, tapos kangkong, tapos ugbos ka mo, hindi na pwede yan. So iba na lang na luto. Kaya yun kaya yun ang nagdadalagan ko niyan, kisa magbakal naman ka bukan hali sa China. Igwa baga kita nin mga naglalaog din sa tuyang sira. So, arali yan sa ibang nasyon. China, mostly China. Iba man ang klasikan si Bubog eh. Iba man ang klasikan si Bubog. Kisa so si Bubog na digdi. Pag so, may kuris-kuris po na parang itom na parang nagbublo na siring kayan. Si Bubog man nga iyan. Pero imported yan. Hali yan sa, pig-angkat yan po tabi kan mga parasira ta digdi. So mga trader. Iya pa. Kaya ngunyan, digdi po sa satuya, ining digdi na maski sa inka na area, maluya talaga ang sira. No? Maluya talaga po tabi ang sira ngunyan. Dahil kang lalauman ngunyan na marahay na supply kisira. Yan ang sabihin ko sa indo. Dahil po kita nin lalauman na matanos na supply nin sira. Okay? Merry Christmas man. Kaya lang si Ninong, durungon yan si Ninong. Pasensya na. Ngunyan. Ako, ngunyan na Christmas, duro kita ngunyan eh. At dakulaunan, pigagastosan ta. Kaya itong mga panahon, dahil akong pigagastosan na dakula. Ngunyan, ang pagkubra ko pa sa napotabi sa ATM, kinubra ko pa sa ATM sa bonus ko, automatic yan. Yaunan sa eskwelahan, kulang na kulang pa. Kulang na kulang pa. Mahana pa kita kiba. Iyo man talaga yan, ha? Dakulon pa. Pirang taon pa ining sakripisyo. Tulong taon. Tulong taon na sakripisyo. Uyogon mo yan. Uyogon mo yan po tabi na sakripisyo yan. Matindi pa baga. Kaya magabatunan laban tangon yan. Magabaton po an sa tuyang laban ko niyan. Anyway, sabi nga ni po tabi, maabot naman dyan po yung kuan. Kaya ngunyan, duro si Ninong ngunyan. Maski digdi sa mga parantabay mi, duro ako ngunyan, day ako makahiro talaga. Day ako makahiro. Day tayo kaya. Day kaya. Arin an, sabi ko nga ni po, arin an papaurugon ko ngunyan. Siyempre, so, kuan na mo na ta, ito, day pwedeng ipas eh. Dahil ka maka-enroll na hindi ka bayad eh. Dapat bayadan mo nga na. Ay, salamat man kay Kong Joey. Kong Joey Sarti Salceda. Kong Gob Joey Sarti Salceda. Salamat tunon po. Si Kong Joey, pag siring kayo, din ang ganda nakakalingaw. Malingaw nga nasa sugabos. Sumidya din nalilingawan ni Kong Joey. Salamat po. Kasi kay Sir Peter Nsisa, salamat po. May kwampa. May kwampa. So siya ang gusto nga kibote. Di muna, tayo namunta. Kaya lang nadipisilan ako magdarata. Binugta ko sa bulsa ko sudma. Nito, nakalaog sa bulsa.
Di sige. So, alak mo niya, nagparasaraday, daruin. Nagparasaraday, so alak ko. 750 ml na sa nagayon. So, dating 1 liter, 750 ml na sa nadaruin ko niyan. Nagparasaraday, saka, paano saan? Paano ang tabagasan? Dahil man kitang maginibukayan po, tabi, talagang, iyo talaga yan ang nagkakuha na presyo mo niyan. Bata, mahalon bagang barakalon. Mahalon po ang barakalon eh. Mahalon ang barakalon. Kaya medyo kuwang kita. Medyo sa totoo lang talagang dipisil po sa kabagasan. Sa kabagasan. Iyan. Kundi, pahit sana. Sabi nga ni po, tabi, pahit sa nanoy. Pahit sa nanoy. Iyan ang laban. Iyan po, yan ang laban. Anyways, mauranon na ako. Nadumog ako eh. Medyo nadumog ako po, tabi. Medyo maakuan kaya kasubagaw. Dumog-dumog kita. Iyo. Baysa na. Taod-taod, marana. Sabi nga ni po, tabi, na nadumog ngaya so board. Nadumog ngaya so board. Grabe suuran kasubagaw. Grabe suuran. Di bale po, basahon ko nga na ining kuan. Sa tuyan ng mga parantabay ta. One. Nagtitinder po, namin tinder kan bagyong Romina ang sa iyang kusog mintras nasa kadagatan parte kang Calayan Island duman sa Palawan. Sigon sa pag-asa, nahilingan sentro kay ni na may 40 kilometros sa northwest kan La Carlota City di San Negros Occidental. Igwanin daraining kusog na paros na mabot sa 55 kilometers per hour, pabugso na nasa 70 km per hour. Nakabandiran signal number 1 sa Kalayaan Island duman sa Palawan. Sigon sa pag-asa, nahiling ang alat ko na, say na ito, yan. Makakamati nin bakukusog na mga pagura na pagbalod sa parte kang Batanes, Babuyan Island, Ilocos Norte, asin Kalayaan Island. Pinagsabihan man kan pag-asa, ang mga parasira ibitaran, anuman na pagbiyahe sa sasambit ng mga lugar. Pwedeng magkusog pa ang bagyo sa susunod na oras mentras sinidritsong Maluya, Banggi po at Yanabanggi. Yan. Tapos, kita po talaga, grabe ang epekto sa tuya kan shearline. So, shearline po ang problema tadigdi. Shearline. Yan shearline po, iyan so init tapos lipot. Nagpuposisyonan, nagpupusingan sa duwa. Kung nasusuntukan, garo nagpupusingan. Yan po, iyan na shearline, iyan ang init lipot. Tabi. Yaunan dyan. Kaya, ang sisti kayan, uran talaga na minaagidig di sa tuya. Yo, hindi dyan do. Sundo pa na ini, baka sundo pa ni New Year. Baka mag-abot pang New Year ini, di kitang magigibo na kayan. Di kitang magigibo kayan. Di kitang magigibo kayan. Kundi, kuha na lang, iringat-ingat na sana. Ngayon na Pasko, kada dit lang na, dit lang na bagay yan. Good morning man kay Kong Kaloy Loria. Si Kong Kaloy Loria, good morning man. At, may mga, man ata kita ngunyan. Okay? Busy pa eh. Sa aga, dahil nata, para naman sa aga. So, Kapitulyo, mauragon so, ngunyan. May pipili ilingon so mga mga job orders tapos unconcerned digdi so job orders
tapos sa mga casual, ta iyan ang dit man talaga nakukuha. Pabayaan ta sa mga regular, ta pirming dahulo na nakukuha ka. San tambak iyan. Sa mga job orders, tapos kuan. Igwanin 75 pesos salary differential. Poon July, sundo December. Iyan po ang makukuha kan mga job orders tapos casuals. Ang pandua, 3,000 na anniversary bonus. Yan. Pero depende pa ito kung pirang taon ka mo nag-survey. Tapos, igwa pa nin, so, parang kay BBM, 7,000. Yeah. Gulpi, aday. Saka, sa bagayan mga job order, pwede man makareceive siguro ng mga close to 20,000. Pati susweldo, aday. 20,000. Ayos na yan. Ha? Ayos na yan. Mga 18,000 siguro siringkaan. Ha? Siringkaan. Ayos na yan. Dahil doon maubos sa Pasko tapos bagong taon. Yeah. So, pati mga casual, ano? Sa casual, ora lang ka ang sweldo eh. Ora lang ka. Di, tranquilo baga. Sa send ka pa, maduman. Tranquilo baga. Pag siring ka, tranquilo ka eh. Pang bayad daw sa Bombay, sa utang. Tapos, di malas na yun eh. Dahil cellphone din nagsasadiri man na matalang pagalpag na yan lang pagal. Okay, so igwa na kita nin 25 minutos na po lihis an alas 6 nin pagkaaga. Namamasko po! Siguruhing safe at healthy ang celebration with your family. Narito ang ilang tips para sa malusog at likas na Pasko. Tamang pagkain, ehersisyo at disiplina ang kailangan para sa isang healthy handaan. Iwas paputok para iwas disgrasya at sakit. Para be healthy, don't drink and drive. Gawing ligtas ang Christmas dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Siring kan mga bagyong minalaog sa tuya, ang pag-abot kang Pasko, deita man mapupugulan. Kaya maski anong mangyari, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. No storm can ever stop Christmas because no one can stop love. Nahihiling tapano sa lambang saro ang imahe kang kagurangan, kaya mas madali ang satuyang pagtarabangan. Sa ngaran kang bilugming pamilya, asin kang Provincial Government of Albay Family, ini po si Ate Glenda Ong Bungaw, minapaabot sa lambang pamilyang Albayano ning makahulugang Pasko, asin mapusong bagong taon sa gabos. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Igwaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya
Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pating virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time. Bigo na kita ni na 31 minutos lampas po alas 6. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield
Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Dikdik kita sa honesto. Complex Lagman, aprobado na ka mga albayano. Subok na ang serbisyo, takbol ng natabangan. Pinadaba mo kaming totoo dahil pinabayaan. Takulaon na tabang sa kasaratayan. Kaya basta tatak Lagman, matibay ng servidor. Gobernador Grex Lagman, tunay kang malalaoman. Sa puso mo ang Albay #1. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. From the official family of the Bicol College Daraga Albay, headed by the President Dr. Maria Luz Tabuena Macasinag, the faculty members and students, as we celebrate this Christmas, let us join hands together for our wishes that every family share and enjoy the blessings of peace and prosperity with one another. Merry Christmas and Happy New Year to all. From the Bicol College, Community of Daraga Albay. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Pasalamatan ta po ang samuya pang mga sponsors digdi sa Christmas activities sa 2024. Police Brigadier General Andre Perez O. Dison, Regional Director PNP Region 5, Legazpi City. Tancholing General Hospital, Imperial Court Subdivision Phase 2, Legazpi City Engineer Vincent Raymond Tancholing CEO, La Roca Miranda Suites and Wawais Restaurant, Lacantola Drive, Gogon, Legazpi City, Mrs. Lorna Cristobal, Manager and Owner, and Bookland Food Center, Elizondo Street, Legazpi City, Mr. Jerry Tan, JRB Calibration Center, Lapu-Lapu Street, Legazpi City, Mr. and Mrs. Popoy and Marlene Balmes. Bicol Pod Delights Catering Services, Purok 2 sa Barangay Gogon, Barriada, Legazpi City, Miss Tess Nota, Manager. Colbali Purified Drinking Water, Radio Street, Daragalbay, Miss Erlinda Tapia, Manager. And Bicol College, Rizal Street, Sagpon, Daragalbay, Dr. Maria Los Tabuena Macasinag, Presidenta, Miss Eberendelbo and Family, Rizal Street, Legazpi City. Yan po ang samuyang mga sponsors digdi sa Christmas Activities 2024. Sige, so balik na ako digdi sa programa po.
Balik na ako digdi sa programa. Ngunya na pagkaaga. Wala kita nin 39 minutos makalampas ang alas 6 nin pagkaaga. Digdi po sa intirong Pilipinas. Anyway. Anyway. Uy, dyan sa First District dyan sa First District, Puerto Andabanan, Puerto Andabanan dyan sa First District between Attorney Hill Bungalon, Kanako Bicol, tapos si ano ini? Si ano ini? Sige ha. Anyway. Okay. Anyway, tamang-tama ni. Tamang-tama ini sa mga kwan. Tamang-tama ini sa mga kababayan niya to. Bagayuno ng labanan dumanta. Parehas ayo kwarta. Parehas ayo kwarta. Kaya magayuno ng labanan sa First District. Parehas ayo pirak. Parehas po ayo pirak. Kaya magayuno ng labanan. Tapos, kuha naman, may mga nadadangog naman ako May mga nadadangog na ako nganyan na tama naman daw yung ano ba yun? Tama naman daw yung mga yun ang nakapwesto. Ano ini? Yung manang ganda. Tapos dyan pati pa padarakulon ki tarpuli tadi. Padarakulan ki tarpulin ko niyan. Iyo. Yeah. Ayusan mga kwan ko niyan. Mga pwerte ko niyan mga rapol-rapol adi. Kaya lang pag mga rapol, ura na kita dyan. Nawawara kita sa ano yan. Nawawara kita sa ano ini? Sige. Nawawara kita sa laban. Nawawara kita. Diba de? Kaipuhan na kwan talaga tamang-tama.
Kaipuhan talaga ngunya na ano yan. Di ba, di na? At least, maugma ka mo. Sabi nga ni po David, at least maugma ka mo. Yan. Maugma kita ga, boss. Maugma kita ga, boss. Iyan man sana ang pinaka-importante. Dapat maugma kita ga, boss. Yan. Pag siring kaining Pasko. Yung baga, at least kuhan kita. So, sige. Anyway, 45 minutos na antes mag-alas 7. Yan. Lat ko na hata, paiton ko muna ini. Dali sana ha. Okay. Say na ito. Nawara. Nawara kita. Yan. Legazpi. Alright. Pasadahan tangunaan report. Naghahali dyan sa tuyang mga pagiribangon niya na pagkaaga. Unin na muna. Suspensyon ng buwanan na kontribusyon. Alat ha. At, oops. Yan. Where's that? Yan. Okay. Napungkong na hindi. Okay. Go. Suspensyon ang buwanan ng kontribusyon itinutulak ng Kamara sa sobrang pondo ng PhilHealth ayon kay Speaker Martin Romualdez. Nasa linya si kabahaging Mar Rodriguez. DWGO Live Report. Mar, please come in. Titignan ng Kamara de Representantes kung maaaring suspindihin ang pangungulekta ng premium contribution kapag napatunayan na maaari itong gawin dahil maraming nakatabing pondo ang PhilHealth. Ito ang sinabi ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez kung saan sinabi rin ito ang pagsasagawa ng investigasyon ng Kamara. Kung hindi maaari ang pagsuspinde ng kinokolektang kontribusyon sa PhilHealth, maaaring umano itong irekomenda o maaaring irekomenda ng Kamara ay ang bawasan ito at itaas ang benepisyong natatanggap ng mga miyembro ng PhilHealth. Iginigit din ni Speaker Romualdez na ang isasagawang investigasyon ng Kamara ay bahagi ng oversight function ito. Mananatili umanong mapagbatyag ang Kongreso at igigiit ang pangangailangan ng transparency at accountability sa paggamit ng pondo ng ating gobyerno. Mula dito sa Kongreso, ako si Mar Rodriguez. Dahil saan man panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Salamat kabahaging Mar sa report hali dyan sa Kongreso. Yan man si kabahaging Nestor Kagitla. DWGO Live Report. Siyam na bodega sa Bukawi at Balagtas na naglalaman ng mga pinaghinalaang smuggled rice ng BOC at ibang ahente ng gobyerno
Report si Nestor Kagitla. Nestor, please come in. Ang Bureau of Customs sa pakikipag-ugnayan sa Department of Agriculture. Bakit na? Cellphone ini. Sige. Take 2. Nestor, come in. Ang Bureau of Customs sa pakikipag-ugnayan sa Department of Agriculture ay sinuri ang siyam na bodega sa Bukawi at Balagtas, Bulacan na natagpuan na nag-iimbak ng tinatayang 661 milyong halaga na pinaghihinalaang smuggled rice. Ang operasyon ay sinimulang kasunod ng impormasyon na dirigoratory na nagsasaad na ang mga bodega ay nag-import na bigas ng walang patunay na pagbabayad ng tamang tungkulin at buwis sa gobyerno. Sa pinagsamasamang kupunan na binubuo ng mga tauhan mula sa Manila International Container Port Customs Intelligence Investigation Service, Enforcement and Security Service, DA Inspectorate and Enforcement ay suportado ng Philippine Coast Guard, Philippine National Police at mga opisyal ng barangay ay nagsagawa ng mga inspeksyon at natuklasan ang 249,500 na sako ng bigas. Ipinaliwanag naman ni BOC Commissioner Bienvenido Bienrubio na ang pagpapalabas ng Letter of Authority ng otoridad ay bahagi ng utos ng Bureau na siyasatin at bisitahin ang mga lugar na pinaghihinalaan ng mga smuggled goods. Nananawagan din si Congressman Erwin Tulfo sa mga may-ari ng bodega upang makatulong na matugunan ang tumataas na presyo ng bigas sa mga lokal na merkado sa pamamagitan ng pagpapalawak ng suporta sa mga mamimili. Sa pinagsamang pagsisikap na ito ay binigyan diin ang pangako ng BOC at DA sa pag-regulate at pag-iingat sa daloy ng mga produktong agrikultura sa bansa. Nakahanay kasi din ito kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sinusundan nito ang kamakailang forfeiture at donasyon ng 178 milyong halaga ng frozen mackerel noong December 14, 2024. Mula sa Bureau of Customs Manila, ako si Nestor Kagitla, nag-uulat sa anumang panig ng mundo. Kabahagi mo ang Radyo Pilipino. DWGO Live Report. Alright, sige. Salamat Nestor Kagitla sa report mula sa Kongreso. Yan. Salamat din Marhay mula sa Kongreso. Ano ini? Ayos. Puro na iling ko digdikon ano. Puro na hiling ko digdi Christmas na Christmas eh. Sa bagay, yung mananggad ta 23 na ngunyan. Sa 23 na ngunyan. Okay? Iyo baga. Saga ko na. Saga. So mga kuan ano, imbis na pagpara ako, gamiton ko na lang po tabi ini. Thank you. Yo.
Tanin na 54 minutos po makalampas ang alas 6 nin pag-aaga. Oy, so kung pala basahon ko ini ha. Bata may mga sumapduruman sa Metro Manila or mauruli digdi ali sa Metro Manila, medyo kumbaga. Dali lang ha. Tay kuan ko. Kuan ko muna ini. Say na ito. Yan. Okay. Oni ha, basahon ko ini. Camarines Norte from DPWH Camarines Norte District Engineering Office, First District of Camarines Norte. Situational report due to heavy rainfall brought by LPA and Shoreline as of December 22, 8 a.m. Incident no untoward incident reported. Weather condition cloudy with scattered light rain. Situation light to moderate. Action taken po tabi. Installed sheet piles at Maharlika Highway, kilometer 02, kilometer 286 plus 270, Sitio Kabungahan, Barangay Kabatuhan, Labo, Camarines Norte. Continuous repair, patching of unpaved roadway. Early warning signs, safety devices, and barriers are already installed in portions of road slips. Installed the traffic advisory in directional sign on a strategic location. Continuous monitoring of all national roads and bridges within area of responsibility, flood, landslide prone areas. Road condition po, Oniha, Maharlika Highway, kilometer 284 plus 500, Sitio Dagook, Barangay Tigbinan, and kilometer 286, 0 plus 070, Sitio Kabungahan, Barangay Kabatuhan, Labo, Cam Norte. One lane, passable to all types of vehicle except articulated truck due to road slip. Bagong Silang, Kapalonga Road, passable. Talo Batib, Jose Panganiban Road, Port Road, passable. Bato Balani, Tawig, Tugos, Paracali Road, passable. Quirino Highway, Tabogon, Santa Elena, passable. Santa Elena, Kapalongay Bypass Road o Coastal Road, passable. Light vehicles only. Oni po ang remarks, maintenance point persons. Tapos maintenance crew and equipment and disaster incident management team are on alert status and ready for emergency response. Iyon po yung sa problema na sa mga sa mga ini nga mga ini nga mga tinampo tabi ining tinampo po tabi medyo kwan napiktaran po tabi nin marhay napiktaran po tabi nin marhay na kwang kita ano ba yon so mga pa-Metro Manila tapos sa padigdi araluyon yugon moan may nagpa-Manila nga ni nag 48 oras da siya po tabi biyahe. Yugon mo yan na biyahe mo an 48 oras sa kabagakaan puruta. Makulog na yan sa kwan pati sa bulsa makulog na yan. Makulog na yan sa bulsa po. Kaya yan ang laban. Yun na po yan ang laban. Kaya maging kwandang kita maging kwandang kita. Maingat pirmi. Tapos parariyas kung magsadiri kang auto magsadiri ka po tabi nin auto mas grabe ang problema manggiraray talo yung kang biyahe di ba? Aray yung kang biyahe kung magsadiri ka yung manggiraray okay? Aeroplano
Ingon yan, paranuan baga. Dahil ka man maka-book mo niyan si aeroplano eh. Sige ha. Sige, so mapaaram naman ako digdi sa programa gayon. Taon-taon po ang DWRL Barita alas 7 na. Masunod.